Hello guys! Quick video ko lang itong gagawin kasi kukunin natin yung ating second payout sa AdSense para sa mula sa ating YouTube channel. Guys, samahan nyo ako at kunin natin yung aking second payout. After 11 days or 10 days, meron ulit. Okay, so guys, samahan nyo ako. Drop it. Video lang ako. Lalo na rin. Mababa daw yung palitan. Okay no. Kuha na natin yung pangalawang sahod natin sa YouTube. Okay? Treat natin sa rin natin. Kung gusto mo ng ANTRE, guys, kung gusto mo ng franchise, minsan, yan ang murang franchise. Lagay ko sa link sa description. Contact mo ako. Yes! Kuha na natin guys yung second payout sa ating YouTube account. Okay? So, this is my second payout after 11 days. So, bakit nangyari yon? Ang nangyari guys, kasi yung first payout ko is 11. Pero ang payout talaga natin sa YouTube is 21. Every 21 guys, expect mo na meron kang mare-receive. Alright?
na YouTube through Google AdSense or your Google ad services ng Google. Alright? So, ngayon guys, gusto ko kayong payuhan kung kayo po ay beginners sa YouTube. Whether wala ka pang YouTube channel or wala ka pang kahit isang video. So, this is my first advice sa inyo guys. So, siguro naman, meron akong authority para magkaroon ng magkaroon ng or para makapag-advise ako sa inyo. Alright, so why? Kasi nasa 22,000 na rin yung subscriber ko. Okay, wala pang 1 milyon yung views ko. Pero ito yung nakakatuwa guys. Bakit mababa yung views mo pero malaki yung kita mo? Kasi guys, sabi ko nga, yung channel ko is all about make money online. Sino ba yung mga taong gustong kumita? Tama? So yung mga tumatarget sa aking YouTube channel, alright, is tungkol po sa tungkol sa kitaan. Okay, nawawala pa. Ngayon guys, itong video na to is brought to you by ANTRE Pizza. Okay, yung video na to ay nihatid sa inyo ng ANTRE Pizza na franchising. Okay? So ako po yung unang magpo-promote dito sa ANTRE Pizza. Makikita nyo yan sa screen, yung food cart na yan. At franchising yun guys. Pero as of now guys, sa North Luzon lang available. Okay, sa Region 1 at saka Region 2. Okay, so darating yung time, okay, magiging nationwide din yan. Pero, okay, nakafocus muna sila dito sa North Luzon, Region 1 at saka Region 2. Okay, depende kung kakayanan nila yung Region 3. Pero nakafocus pa lang sila sa Region 2 at Region 1. Kaya kung ikaw ay nanonood sa video na to at nasa Region 1 ka at Region 2, okay? If you want an inquiries, gusto mag-inquire, merong inquiries dyan sa ilalim ng video. Right? Okay, so, ngayon guys, ano ba yung may papayo ko kapag nagsisimula ka sa, o magsimula ka sa YouTube? Una guys, dapat you find a coach. Maghanap ka ng coach. Sino yung magtuturo sa'yo? Alright, so lalabas na yung aking video course about YouTube, pero hindi pa. Abangan mo lang. May maglalabas ako ng video tungkol doon. And then, okay, so merong guide. Okay, ang pinaka the best guide, makikita mo sa screen. Okay, sa screen ito, yung YouTube Secret Guide na ebook. Okay, hanapin mo yan at hanapin mo yung link sa ilalim ng video na to. And then, and of course, kapag di ka makarunong maggawa ng content mo, pero gusto mo talagang kumita sa YouTube, meron din guys, yun yung kinuha ko kung bakit ngayon nasa 31,000 or 32,000 na yung kinita ko. Okay, yung course po na yon ang tinake ko. Okay, yung how to make money on YouTube without filming. Kaya hindi mo na gawing gumawa ng video mo mismo. Okay, yung video ng iba. Pero syempre, merong sistema or tamang paraan para makuha mo yung video ng iba na i-upload mo sa yung video channel at kikita ka. Okay? Di ba ganda yun? Di ba? Hindi ka mauubusan ng content mo. Okay? So, kung gusto mo yun, yung how to make money on YouTube without filming any video, nasa link sa description ng video na to. Guys, maliit lang po. May babayaran ka, pero okay, maliit lang yun. Mas sulit yun, guys. Okay, this is my second payout. Okay? Ilang beses, ilang fold yun. Ilang beses, guys. Ilang beses nakikita ako. Okay, dahil dun sa natutunan ko rin. Nag-invest ako, guys. Wala akong pampunan. Pero, ginawang ko ng paraan. Pero ngayon, guys, nasa 32. At passive po yan. Monthly, meron ka nang mare-receive. Para ako, may mare-receive na ako monthly. Lumit man yan, okay lang. Bawi ko na yung pinuhunan ko. Okay guys, kung gusto mo maka-access doon, nandyan yan sa link sa video na to para maumpisahan mo na rin yung negosyo mo. Kasi ang problema iba, hindi makagawa ng content. Okay? So kung hindi ka magawa ng content, ano bang may nag-message? Anyway guys, gusto ko rin palang batiin, shout out din sa mga nagpapa-shout out. Okay? So hi guys sa mga shout out. Okay? Yung mga nakikita nyo nagsha-shout out din sa aking comment box. Hindi ko na makita kasi pa isa-isa.
Hindi ko na, pero napakarami yung gusto ng shoutout. Guys, okay, subscribe din kayo sa kanila. Okay, yung mga nagpapa-shoutout. Okay, para, guys, ganito, tulungan din tayo. Okay, yung mga gustong magpa-subscribe, okay, makipag-sub to sub lang din. Okay, subscribe ka, subscribe din siya. Okay, para dumami yung kanilang subscribers at mag-benefits din sila. Guys, ganito rin pala, sa mga kapwa kong YouTuber na mga small YouTuber, gagawa ko ng Facebook group. Okay? Parang ang gagawin natin, tulungan tayo magkaroon ng sub to sub na group. Okay? Puro Pilipino. Kasi iba, problema nila, kulang subscriber. So, ibig sabihin, hindi ma-monetize yung channel nila. Kasi 1,000 ang requirements ni YouTube. Okay? So, gagawa ako nun. Abangan nyo lang, guys. Or message ka sa ilalim. Okay? I'm in or gusto ko makisub to sub. So, gagawa ako ng Facebook group. Alright? So, ano pa ba? Ano pang gusto nyo matutunan sa channel ko? Guys, okay lang ba? Baka meron kayong gustong matutunan, comment nyo lang sa ilalim, sa comment box. Okay? Para maisip ko kung ano yung next na video na gagawin ko. And then, guys, in-invite din kita na i-click yung most recommended na business ko online sa ilalim ng video na to. Yung description, hanapin mo yung most recommended na business ko online. Okay? So, ito lang yung aking may share. At sana guys, makapagbigay ko ng inspirasyon but not to brag. Kasi ang inisip nila, pag pinapakita mo yung pera online, kasi di ba, ang gusto ng iba, gusto nilang makita, proof. Pag pinakita mo naman, nagmamayabang, anong dapat gawin? Di ba? Ang iba, pag di mo pinakita, hindi totoo. Pag pinakita mo, ang yabang. Okay? So, ano pa talaga ang dapat? Okay? So, anyway, this is Mark from Pinoy Influencer. If you're new this sa aking YouTube channel, guys, please subscribe and hit the thumbs button. Alright? So, anyway, ang channel ko is all about business talaga. Hindi po ako nagtuturo about employment or online job. Madalas, may mga naghahanap sa akin, hindi po ako online job. Kasi hindi ako nagtayo ng negosyo para magkaroon ng panibagong trabaho. Okay? Gusto ko magnegosyo kasi gusto ko freedom. Alright? So, this business. Kung gusto mo ng financial freedom or time freedom, this channel is all about it. Or para sa iyo dito sa channel na to. Okay? So, ano pa ba? Okay? So, sana guys, umpisahan mo na yung YouTube channel mo para mag-monetize ka na rin at kumita ka ng passive income. Okay, so ito lang yung aking mai-share for today. Sana guys, haataw na. Okay, so see you in my next video. Bubulol ako guys kasi excited ako dun sa second payout ko. Okay, inaabangan ko na yung third payout. So yun lang. Good luck and God bless you guys.